YouTube channel, and today I'm going to show you how to make an intro video using our mobile phone. So ang phone po na gamit ko is iPhone 7. At ito po ay step-by-step tutorial, kaya keep on watching guys. Ang mga apps po na kailangan natin ay Eraser, Ponto, Motion Portrait, Pocket Video, at iMovie. So lahat ng ito po ay mada-download sa App Store ng free. So una po, Eraser app. So dito po natin tatanggalan ng background ang image na mapipili natin para gamitin sa ating intro video na i-edit mamaya. So dito tatanggalin po natin yung background para ang matira na lang is yung mismong image or yung mismong photo. So yun po, erase, restore lang natin siya. Kahit medyo matagalan po tayo dito, ang importante is ma-outline po natin yung mismong photo na gusto natin gamitin. So once we're done outlining the photo, i-save lang po natin sa ating gallery. And then let's go to Ponto app. Click lang po ang camera, plain image, yung dark. And then piliin po natin color is yung light green para sa ating green screen mamaya. So apply. And then yung size po is, ang gamit ko po is iPhone 7. So yun po aking pinili. And then use, add image. So i-add lang po natin yung in-edit po natin. So dito po tayo na pong bahala mag-resize ng laki at ng lapad ng picture. So after editing this, we can save it and go on to our next application, which is Motion Portrait. Click Library, and then the photo that we edited, and nakadetect na po yan automatically. So adjust nyo na lang po kung gusto nyo, and click Record. Kung ilang seconds nyo po gusto, it's up to you, and save. So, let's go back to Ponto app. Plain image, yung dark. Color, pili po tayo ng color na gusto natin as background. Apply. Custom size, 120/80 to 720. And done. And then, let's save it na po. And after that, let's go to iMovie, create project, movie. And then yung background pong napili natin is gagawin nating video. Convert sa video. Can burns, disable po natin. And then adjust po natin kung ilang seconds ang gusto natin. So, done. And save po natin ulit. After that, let's go to Pocket Video po. So, start a new project and YouTube vlog. Sa add po, punta po tayong camera roll and hanapin po natin yung background na ating ginawa. So, video sticker, add, punta po tayo sa YouTube, and maghanap po tayo na green screen liquid transition. So, marami pong pagpipilian dyan.
mga mix na po siyang mga transition. So, mag-cut na lang po tayo sa mga video na yan ng ating gagamitin at mapipiling transition. Kapag po nakapili na tayo ng transition na gusto natin, click done, resize lang po natin siya, and then mask sa green screen po. And then yung cue po, ilagay natin siya sa bandang unahan ng ating background preview. So, add po tayo ulit. And then, camera roll naman po. Hanapin natin yung ginawa nating animation sa motion portrait kanina. And then, done. So, dito po sa ating animation, ulitin lang po natin ang procedure. So, atin lang po siyang i-resize. Resize lang po natin siya, and then mask po, green screen, and then edit lang po natin yung cue. So, i-adjust lang po natin yung pasok niya dun sa in, kasi po mauuna nga po yung transition. So, ayan, depende naman po sa inyo kung paanong style yung gusto nyo. Pero sa napili kong transition kasi, parang mas maganda na after transition, dun papasok yung animation. Once done po, click lang natin yung check, and then pwede na po tayong gumawa ng ating text. So sa text po, punta tayo sa dynamic, and then pili po tayo ng style. Type lang po natin ang ating name or YouTube name, and marami na pong pagpipilian dyan ng mga style and color po. So nasa sa atin na po kung anong style at color ang ating pipiliin. And then dyan po sa text, may cue rin po yan kung saan nyo po siya gustong ipasok. So, kayo na po ang bahala mag-adjust kung kasabay siya ng transition or kasabay siya ng paglabas ng animation. Kung sa tingin po natin na okay na po yung pagkaka-edit at pagkaka-adjust po ng ating ginawang intro video, i-click lang po natin yung check and then finish po. So, sa finish, lalabas po kung mag-add ka ng music. No lang po tayo dyan. And hintayin po natin masave sa camera roll. Dito na nga po nagtatapos ang ating video. At ito na po siya. Kung gusto nyo pong malaman kung paano po natin siya malalagyan ng background music gamit ang iMovie app, just comment down below. Don't forget to subscribe on my channel. Thank you guys. Bye!